YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malam amiyanan Luzon, hatid namin ang may init na balita. Dahil sa pangambang walang masakyan sa Holy Week ngayon pa lang, dagsaan na ang mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya. Magbabalita, Ren de Guzman. Huwebes pa raw sana uuwi ng probinsya si Shirley para sa paggunita ng mahal na araw, pero nagpa siya nang umuwi ngayong araw. Hinahabol kasi namin yung sasakyan, wala na masakyan, ang hirap. Marami-rami na ang mga pasaherong dumagsa sa bus station ngayong araw. Si Inyang, bagamat sa linggo pa uuwi, nagpa-reserve na ng tiket. Ang dami ng tao kasi sa linggo ng pagkabuhay. Kaya umiiwas din kami sa dami ng tao dito. Bagamat hindi pa nila sigurado kung makakapagdagdag sila ng biyahe ngayong mahal na araw kumpara sa regular na bilang ng kanilang mga biyahe, taon-taon naman ganyan na nangyayari sa atin. Talagang pinipilit namin silang ubusin hanggat maaari. Talagang hindi kami magpapahinga hanggat hindi namin sila nauuwi sa kanilang mga pupuntahan. Ganito na rin ang sitwasyon sa mga istasyon ng UV Express. Unti-unti naman nang dumadami yung pasaheros namin dito sa Baguio na pababa ng Pangasinan at saka yung mga passengers din namin na paakyat din ng Baguio sa ngayon. Umaabot na raw sa 20 kada araw ang kanilang mga biyahe. Maging ang kanilang slot for reservation, nagkakaubusan na rin. Inaasahan namang mas dadagsa pa ang mga biyahero sa mga susunod na araw, lalong-lalo na sa pagtatapos ng Semana Santa sa linggo. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Naging mainit ang pagsalubong ng mga Pampanggenyo sa Grand Rally ng Lenny Kiko Tandem sa Pampanga. Bilang ng mga dumalo, umabot sa 220,000. Magbabalita, Gracie Rutao. Masayang sinalubong ni na Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda, mga board members, congressman at mayors sa lalawigan, sina Presidential Candidate Lenny Robredo at Vice Presidential Candidate Kiko Pangilinan sa pagdating nila sa Provincial Capital Lungsod ng San Fernando nitong Sabado. Pasalamat po kami kay Governor sa lahat na Pampanga provincial official. Gusto mo bang maging updated sa balita at ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para nabas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps.
Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Mga pasaherong uuwi ngayong Holy Week, dagsaan. Ikalawang booster dose, hiling ng DOH. Lenny Kiko Tandem, mainit na sinalubong sa Pampanga. Proclamation ng Team Dumogan, isinagawa sa Baguio City. At iba't ibang pakulo ng mga hotels ngayong Holy Week, silipin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga malam amiyanan Aluzon, hatid namin ang may init na balita. Dahil sa pangambang walang masakyan sa Holy Week ngayon pa lang, dagsaan na ang mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Magbabalita, Ren de Guzman. Huwebes pa raw sana uuwi ng probinsya si Shirley para sa paggunita ng mahal na araw, pero nagpa siya nang umuwi ngayong araw. Hinahabol kasi namin yung sasakyan, wala na masakyan, ang hirap. Marami-rami na ang mga pasaherong dumagsa sa bus station ngayong araw. Si Inyang, bagamat sa linggo pa uuwi, nagpa-reserve na ng tiket. Ang dami ng tao kasi sa linggo ng pagkabuhay. Kaya umiiwas din kami sa dami ng tao dito. Bagamat hindi pa nila sigurado kung makakapagdagdag sila ng biyahe ngayong mahal na araw kumpara sa regular na bilang ng kanilang mga biyahe, Taon-taon naman ganyan na nangyayari sa atin. Talagang pinipilit namin silang ubusin hanggat maaari. Talagang hindi kami magpapahinga hanggat di namin sila nauuwi sa kanilang mga pupuntahan. ganito na rin ang sitwasyon sa mga istasyon ng UV Express. Unti-unti naman nang dumadami yung pasaheros namin dito sa Baguio na pababa ng Pangasinan at saka yung mga passengers din namin na paakyat din ng Baguio sa ngayon. Umaabot na raw sa 20 kada araw ang kanilang mga biyahe. Maging ang kanilang slot for reservation, nagkakaubusan na rin. Inaasahan namang mas dadagsa pa ang mga biyahero sa mga susunod na araw, lalong-lalo na sa pagtatapos ng Semana Santa sa linggo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Naging mainit ang pagsalubong ng mga Pampanggenyo sa Grand Rally ng Lenny Kiko Tandem sa Pampanga. Bilang ng mga dumalo, umabot sa 220,000. Magbabalita, Gracie Rutao. Masayang sinalubong ni na Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda, mga board members, congressman at mayor sa lalawigan, sina Presidential Candidate Lenny Robredo at Vice Presidential Candidate Kiko Pangilinan sa pagdating nila sa Provincial Capital Lungsod ng San Fernando nitong Sabado. Pasalamat po kami kay Governor sa lahat na Pampanga provincial official sa napakainit na pagtanggap. Inihain ang mga ipinagmamalaking pagkain dito sa Pampanga. Lahat po ng bibisita sa atin sa probinsya, tatanggapin po namin. Obligasyon po natin na tanggapin yan. Obligasyon po natin na ipakita kung anong ugaling Kapampangan po. Kaya welcome po at nagpapasalamat din po ako na kinonsidered po ni Ma'am Lenny na bisitahin po ang probinsya ng Pampanga ay ng Kapitolyo po. Kahit na sinong kandidato, in-accept natin, in-entertain natin. Minsan sa huling-uli,
ang tao rin ang magdidesisyon kasi sila mismo rin ang mamimili. So kailangan bilang namumuno ng probinsya, dapat lang talaga na pakita natin talaga yung respeto. Nauna nang sinabi ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na welcome ang lahat ng mga gustong mangampanya dito sa Pampanga. Panawagan niya sa mga kabalet, iwasan ang makipag-away para sa mga sinusuportahang kandidato. Nakikiusap po ako sa lahat po ng mga Kapampangan. Respetuhin ho natin ang desisyon ng isa't isa. Huwag ho tayong gagawa ng hakbang o gulo o aksyon na ikakadamdam ng kabilang grupo at ganun din naman ho sa kabila. Iwasan ho natin, sabi ko naman po sa inyo, at the end of the day, tayong mga Kapampangan, tayo pa rin ho magkakasama. Kaya hindi ho dapat tayo mag-away-away dahil po sa kandidatong gusto natin. Ang kailangan po natin gawin is respetuhin natin ang isa't isa. Respetuhin natin ang desisyon ng kapwa nating Kapampangan kung sino po ang gusto nilang kandidato at magiging matahimik po itong eleksyon na to dito sa probinsya natin. Pagkatapos sa Kapitolyo, dumiretso sina Robredo at Pangilinan para makipagkita sa ilang mga negosyante dito sa Pampanga at tumuloy sa Angeles City para makipag-meet and greet sa mga supporters doon bago nagtungo sa Grand Rally sa Robinson Star Mills, Pampanga, kung saan sinalubong sila ng daan-daang libong mga supporters. Naging mainit ang pagtanggap ng mga taga Baguio sa Team Domogan sa kanilang proclamation rally noong weekend. Narito ang report. Idinaan sa sayawan at kantahan. Ang formal na pagproproklama ng Team Domogan. Kasi nararaming tayo di tinaunday nga pa nagsilbi tayo. Sinunukat amin kada kayo mamangitanon. Iti nyo, magitanon ti suggestion nyo, magdumawat. Iti kasapulan niya matulong. Tapno kabalan ni nga ited. Kanaday pagami nga solusyon dahil iti problema yo. Aramidon tayo. Sa pagproproklama ng Team Domogan, tinalakay ng grupo ang ilang nagawa ng mga ito, pati na rin ang ilang isyong hinaharap ng lungsod. Kagaya ng ginagawa natin, nung tayo ay nandiyan, simple po, lahat po ng taong gustong iparating sa atin ng kanilang problema o hihingi ng tulong, saan ko nga may konsensya na agawin unang pumanaw. Ura abutin tayo kay alas 9 unang pasado, alas 9 ng gabi, kung hindi ko po lahat silang nakapagsalita. Atong tayawanin nila. Dahil di kapapagkan matawid, kat initsimpok na congressman, 16 million po taon-taon ang budget na nilalagay natin sa financial educational assistance na ipagpapatuloy natin yan kung kami ay mabigyan ng pagkakataon to come back as your servant. So please. Pero bago ang proclamation rally, nakapag-ikot na din ang Team Domogan sa ibang mga barangay sa lungsod. Kumpiyansa ang grupo sa pagtakbo nila dahil sa mainit na pagtanggap ng mga taga Baguio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hiniling ng Department of Health na aprubahan ng FDA ang EUA ng pangalawang booster dose sa bansa. Mahinang rollout ng booster shot, tututukan. Narito ang report. Para mapalakas pa ang kampanya ng pagbabakuna ng bansa, humiling ang DOH ng pag-amyenda sa booster vaccination. Si Yusek Bergere kahapon na nagsubmit na sila ng application for an amendment para sa EUA ng
tinatawag natin support dose or yung second booster doon para sa mga targeted sector. And then also we will also open up yung 12 to 17 na boostering kasi nakikita natin kung ibubuksan natin yon, meron tayo magkakaroon na increase ng demand. Dahil dito, inaantay na ng DOH ang pag-aproba ng FDA sa karagdagang booster shot sa bansa. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez, aabot sa 20 million na doses ang magiging demand ng bansa pag nagkataon. Yun lang ay mabagal pa rin ang rollout ng first booster shot sa kabila ng banta ng pagkasira ng mga bakuna. Sa expiry ng vaccine, ang talagang nakita natin yung natural, yung karamihan ng mga vaccine natin, yung ginagamit natin, 3 months to 6 months ang expiry niyan. Kaya sa amin, we are very hopeful na makakayanin pa rin natin yun. Kaya lang, talaga natin is talagang ipursige pa rin natin na mapakunahan. Yung mga hindi na papakunahan at the same time, maiangat natin yung booster natin. Kasi kung Tiniyak naman ng Department of Health na maingat sila sa pag-order ng mga bakuna upang matiyak na walang masasayang na bakuna. Naman po, bago po tayo nagpa-place ng mga orders natin, we look at the supplies and also we look at the demand. No? So lagi natin tinitignan, there are inventories, meron po tayong mga analysis na ginagawa, forecast, para alam natin kung anong o-orderin at hindi. Samantala, naabot na ng Mountain Province ang herd immunity pero problemado pa rin ang DOH sa probinsya ng Benguet at Ifugao. Kailangan paulit-ulit nating i-convince niya. We will now deploy what we call social mobilizer. They will go to the community. They will have advocacy, the maganda, parang focus group discussion. Ano ba yung problema? Bakit ayaw nila? Kung gusto na nilang magbakuna during that time, may vaccination team. Kung ayaw pa naman, babalikan. Ibinaba na ng IATF sa Alert Level 1 ang bayan ng Bugyas sa Benguet, Lamut at Lagawe sa Ifugao at ang buong probinsya ng Mountain Province. Mananatili naman sa Alert Level 2 ang natitirang mga bayan ng Benguet at Ifugao. Marami pa po tayong hahabulin. Malinaw sa ating mga datos, parati natin sinasabi, ina-explain sa mga tao na yung 2 doses ay hindi enough. Nakita na yon sa mga observasyon, no, sa mga scientific publications, na after the 2 doses, bumababa talaga yung immunity. Tapos nga, dagdagan mo pa yung variants na nag-escape ng immunity na yon, mas doble na yung ating problema. Sa ngayon, nasa 12 milyong mga Pilipino pa lang ang nakakatanggap ng booster shot mula sa 66 na milyong Pilipinong fully vaccinated. Target pa itong pataasin ng IATF. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, iba't ibang pakulo ng mga hotel sa Baguio City ngayong Semana Santa, silipin, yan at iba pang balita. Abangan. Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho.
Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyan ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Ipinagpapasalamat ng mga lokal na opisyal ng Pugo, La Union ang tulong ni Senator Bongo dahil sa kanya naipaayos ang kanilang munisipyo. Magbabalita, Ren de Guzman. Nagsisilbing tahanan ng mga lokal na opisyal ng Pugo ang kanilang munisipyong itinayo pa noong 1992. Kasi lumang-luma na po to, tuwing umuulan, tumutulo rin sa loob. Nahihirapan yung mga kawani natin. Hindi naman nila ito maipaayos dahil ginagamit nila ang kanilang pondo sa mga proyektong para sa mga residente. The council is now in session. I would like to take this opportunity to say some word of thanks to our Honorable Senator Bongo for his assistance worth of 5 million for the repair, rehabilitation of our municipal hall. Kaya naman,
Hulog ng langit kung ituring para sa kanila si Senator Bongo. Nagbigay kasi ito ng donasyon na kanilang ginamit para sa pagpapaayos ng gusali. Tumawag po sila na naglaan ng 5 million for the rehabilitation and improvement of our municipal building. It's ongoing and expected to be finished by August. Bali, ang design nito local na rin. Kung ano yung dati, binago lang namin yung mga division and then pinaystrip namin yung bubong para at least yung pagtutulo makontrol na, mawala na. Kaya kami na mismo dito sa local ang nag-design dito sa repair and rehabilitation ng executive building. Kasalukuyan nang isinasaayos ang gusali at inaasahang matatapos sa Agosto. Taong 2020, nagbigay rin ng donasyong aabot sa 4 million pesos si Senator Bongo sa bayan para naman sa rehabilitasyon at pagsasaayos sa irigasyon at patubig ng Barangay Cares. Natapos ang proyekto Pebrero noong nakaraang taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagdagsa ng mga turista, may iba't ibang pakulo ang mga hotel sa Baguio City. Kung ano ang mga ito, ating silipin sa report na ito. Tuloy na ang dagsa ng mga turista sa Baguio. Kaya para ma-enjoy ang bakasyon at pamamanata ngayong Holy Week, ang hotel na ito sa Outlook Drive nagtayo ng kanilang 14 Stations of the Cross. Here in Grand Sierra Pines, we want our guests na ma-experience nila all here sa hotel. So, about Baguio, culture. So, right now, about spiritual naman. So, para hindi na rin po sila lumabas. There might be traffic also in the areas sa city natin. So, nandito na rin po. Ang mga 14 Stations of the Cross ay ipininta ng mga local artist mula sa Pasacalye Group of Artists sa Baguio City. Bukas ito sa buong Holy Week at libre itong mapapasyalan ng mga turista at pati na rin ng mga gustong mamanata. Dahil sa Semana Santa, halos fully booked na ang mga hotel sa Baguio. For Holy Week, especially po yung mga holidays na talaga na walang pasok, sa starting Thursday hanggang Sunday po, fully booked na po tayo. Kung halap naman ay maging healthy at magpalamig, subukan ang halo-halo na may sayote at carrots. Alok ng hotel na ito ang next level na halo-halo experience. Ang halo-halo po namin dito ay may vegetables po. Niluto sa syrup ang sayote at carrots habang ginawang jam ang kalabasa. Perfect match ito sa pinipig at leche flan bilang toppings. Paraan na din ito ng hotel na maipagmalaki ang mga gulay ng Cordillera. Super nagustuhan and super amazed po ang mga tourists and even the locals po. I was wondering kung ano mga ingredients na nakalagay dito, and would you imagine it's sayote, it is karabasa, it is carrots. Where will you find this kind of halo-halo in the world? Only here. And why? Available ito kada weekend for only 139 pesos o kaya naman isama ito sa merienda buffet for 189 pesos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang solo parent law. So, in cases where you are taking care of siblings, hindi mga anak, at itong mga siblings na ito are minors, or even if one of them is 18 years old, no, can you be qualified as a solo parent, as the guardian of your siblings? You note na hindi ikaw yung tatay o nanay ng mga minor children. Ikaw ay siguro nakakatatandang kapatid. But will you be considered as a solo parent? Under the Solo Parents Welfare Act
of 2000 as passed by Congress. At ito ang tinatawag na total development of a solo parent, ay dinidefine niya ang solo parent as any other person who solely provides parental care and support to a child or children. Any family member who assumes the responsibility as head of the family as a result of death, abandonment, disappearance, or prolonged absence of the parents shall be called a solo parent. So, ito yung sitwasyon na ang isang kapatid ay naging solo parent dahil yung natural parents ng mga bata ay either namatay o inabandon sila or nag-disappear or absent for a prolonged period of time. And considering na itong sibling na ito ay isang categorized solo parent, ano naman ang mga entitlement niya? Pag ikaw ay solo parent, you are entitled to 7 working days of leave every day. Ito yung solo parent leave na sinasabi. Of course, you can only claim or you can only be entitled to a solo parent leave if you have rendered 1-year service to your employer. So again, there is no question na pag ikaw ang nag-aalaga sa mga kapatid mo at sila ay minor, you can claim this benefit under the solo parent law. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga bumida at nagwagi sa kauna-unahang Cordillera Next Top Model, kilalanin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, darat lang itry. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
Samantala, idinaos sa Baguio ang kauna-unahang Cordilleras top model. Ang mga miyembro ng LGBT bumida rin sa kaganapan. May kwento po si Ren de Guzman. Nagpatalbugan sa red carpet ang mga modelo mula sa iba't ibang modeling agency sa rehiyon sa kauna-unahang Cordilleras top model sa Baguio Convention Center kahapon. Ang kompetisyon, hindi lamang para ibida ang iba't ibang kasuotan at galing sa pagmomodelo. Malayo tayo, we are in Cordillera, ganun. So parang ang alam ng mga tao is walang mga models, fashion models, mga designers, ganun. So we also want to ipakita yung cultures through fashion designing, through modeling, ganun. Gusto namin ipakita yung galing din ng mga ikaigurotan. It was a very nice event, especially it's the first time that we have this kind of event, and of course, as a Cordilleran by choice, I am so happy that this will bloom, or it goes to, of course, I know that the models who have been participating will go a long way. Maging ang mga miyembro ng LGBT community bumida rin. Tayo, yung equality na sinasabi nila. So, mapa-lalaki, mapa-babae, mapa-sirena, mapa-lesbian. So, yun yung gusto naming gawin, na isama yung mga third sex. Malaking hakbang raw ito ayon sa grand winner ng LGBTQIA+ category para makapagbigay ng inspirasyon. Those young generations who think that they are not, they cannot model. Well, I want to represent that I am unique and they can be one of a Cordillera Sex Top model as well, as long as they have the confidence and they believe on themselves. Plano ng mga namumuno sa kompetisyon na libutin ang mga probinsya sa rehiyon para sa mga susunod pang cycle ng Cordilleras Top Model. Sa La Trinidad, gaganapin ang second cycle nito sa darating na Disyembre. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa inyong lahat.